commandment 1 yan diba? yung love god so sabi pa paano ba natin mamahalin ang Diyos kasi napaka-general no napaka-vague noon 'di ba napakalawak pag sinabi natin, papaano natin mamahalin ang Diyos nang nang buong puso buong pag-iisip buong kalakasan buong kaluluwa ito ito yung specific ano ways that we would be able to show, to express. Ayan, yung una, huwag kang sasamba sa ibang Diyos, di ba? Big sabihin, si, si Lord lang talaga yung number one. Siya lang yung pinaka, siya lang yung, kumbaga, yung, yung magsistir up nung highest love natin, highest adoration, highest um, uh, affection ng puso natin. Sa Kanya lang, hindi pwede sa tao. O, yung iba pag nai-in love, sa tao na nabibigay yung pinakamataas na pag-ibig nawawala kay God. ba? Diba? O kaya naman pag na-obsess ang tao sa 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 idea o kaya sa sa bagay, material na bagay o ano man, nawawala kay Lord yung highest love, highest affection. Nawawala sa kanya, napupunta sa bagay, napupunta sa um, sa anumang material na bagay. Kaya pag tinanong, ano ba dito sa mundong to yung handa kang mamatay para doon? Yung handa mo, handa ka talagang i-give up yung life mo. Kasi yun yung Lord mo kung ano yung bagay or anong tao dito sa mundong to, handa kang isacrifice yung buhay mo, yung time mo, yung iyong um, energy, lahat. Kaya mong ibigay. Kaya mong mamatay. Para doon. Kung ano yon yung yun, yung kaya mong isacrifice ang buong buhay mo, that is your God. That is the one that you actually worship. ba? Diba? So, pag hindi si Lord yun, ibig sabihin, meron tayong idol. Oo. Kasi yung, yung, yung kaya nating ibigay ang lahat, pwedeng anak natin sa mga magulang, pwedeng boyfriend, para sa mga merong karelasyon, pwedeng asawa, pwedeng trabaho, pwedeng pera. ba? Diba? Pwede yun eh. Yun yung nagiging idol natin. Ibig sabihin, yung, yung taong yon, yung bagay na yon, yung itinaas natin, higher than God. So, kapag ganun ang nangyari, na-break natin yung command number one. Diba? Diba? So yung commandment number two, ganun din yon. If you if you look at that, yon ano? Ito yung the ways that we will show God how we love Him. Very specific. Ito naman, huwag kang sasamba sa imahen. And then sabi dito, pahalagahan natin yung pangalan ng Panginoon. When we mention His name, we realize how much power His name has. And maano yun sa atin? Ma translate yon in the way that we live. Na pag nagsasabi tayo in the name of Jesus, there's actually power there and we know that. And it works for us. Kasi pinapahalagahan natin eh yung pangalan niya more than anyone's name. 'Di ba? Kung ganun yung pagpapahalaga natin sa pangalan niya, na we realize the the holiness of his name. We realize the power his name actually possesses. Talagang you will experience the miracles. Kasi you believe in his name and we do not use his name in vain. Ibig sabihin in vain ng walang kabuluhan na parang walang saysay. Pag sinasabi natin in the name of Jesus, parang walang dating. Kasi hindi tayo naniniwala eh talaga dun sa power ng kapangyarihan, na, sa kapangyarihan ng pangalan niya. But when we actually know how much power that name has, you know, that's when we use his name. And um, miracles happen. Diba? And then, itong pang-apat, um, pang lagi mong tandaan at ilaan para sa akin ang araw ng pamamahinga. So, We, we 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 separate this uh, day for the Lord 'di diba? Na itong araw na to we actually al a lot para sa gawain ng Panginoon, para sa kanya, you know. And um, <clears throat> this is th these are the ways that we show God na mahal natin siya kapag hindi tayo nag-alat ng ano ng ng sabbath ng rest for us o parang pinapakita natin yun na hindi ganoon kahalaga si Lord sa buhay natin although sabi ko nga hindi tayo maliligtas kapag sinunod natin to no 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 ang salvation natin hindi sa pagsunod sa batas ang salvation natin sa pananampalataya natin. It's uh we get saved because of the grace of God. Biyahe libre yon. Once we believe in Jesus, once we proclaim Jesus as our Lord and Savior, we get saved. Ngayon sumusunod ngayon tayo dito kasi saved na tayo eh. 'Di ba? Ligtas na tayo, Christians na tayo. We are now children of God and we now feel the heart of God, kung ano ang importante sa Kanya. So kung importante sa Panginoon ng Sabbath, na mag tayo ng buong araw or isang araw, magpahinga tayo at talagang i-ano natin yon para sa, para sa Kanya, we are expressing our love for Him. ba diba? And then, kung nakita natin, sabi, ba, diba, yung sa pangalawa, yung highest command, yung mahalin mo ang kapwa mo tulad ng pagmamahal mo sa sarili mo. Papaano natin gagawin yon? Ayan, no, very specific commandments 5 through 10 will tell us the specific ways. Ito yung mga, yung mga paraan, papaano natin maipapakita na mahal natin ang kapwa natin. Kasi madaling sabihin yun eh. Sabi nga diba, ang daling sabihin sa kapwa na mahal kita, paano makikita yung ebidensya na mahal natin talaga yung kapwa natin? O, oh, eto yon sabi dyan, unang-una sa family, igalang mo yung mga magulang mo. Diba? Paggalang, respect to the parents, and then huwag kang papatay. And remember, yung pagpatay, hindi lang to nakalimit dun sa physical death, but yung pagpatay, using our speech, and we kill people also. We become murderers also in our thoughts sa mga iniisip nating masama tungkol sa ibang tao. ba? Diba? Inistretch ni Jesus yan eh. Kasi si Jesus is not only after our, ano, yung obedience na nakikita ng tao. No, hindi yon. We are being evaluated by God, you know. Kung ano yung nasa puso at isipan natin. God looks at the heart, man looks, our, looks at the outward appearance. Katulad niyo mga Pharisees, sunod, sunod, sunod sila ng sunod sa batas, pero yung puso nila malayo sa Panginoon. Pwede rin mangyari sa atin yun. You know, na umaatan tayo parate, tapos ginagawa natin yung mga physical obedience na ito, outward obedience, you know, out of duty, out of responsibility. Kaya lang, yung puso natin, malayo pa rin kay Lord. ba? Diba? Kaya sabi ni God, tinitignan ko yung puso ng tao. At tinitignan ko yung nasa isip niya. Kaya yung murder, hindi lang yon sa physical murder but also through the words that we you know utter harmful words that we utter toward other people and then pangangalun niya o, diba? so part din 'yon kasi yung sexual uh, aspect ng tao it's part of who we are it's part of our identity kasi we are set apart pati yung ating sexual ano um area or aspect ng buhay natin, set apart din tayo yung buo. So, itong part na to, syempre, ang sabi, na, ang sabi dito, di ba, yung do not commit, you shall not commit adultery, you know, napag-usapan na natin yan. And hindi lang din sa physical, yung sexual um, engagement sa pakikipagtalik sa ibang tao, hindi lang doon, kundi yung nasa puso, yung nasa isip din ng tao. Doon din tumitingin ng Diyos. And then, huwag kang magnanakaw, diba? So, ganun din yun. Um, Napag-usapan natin to last week, right? Ha? last week and meron tayong mga points na the discussion last week and today wag kang sasaksi ng walang katotohanan laban sa iyong kapwa so that's our topic today so makikita niyo and then last uh, last topic natin this is um, next week wag mong pagnanasaang mangkin ang maangkin ang sambahayan ng iyong kapwa so kung makita niyo to ito yung paraan ng pagpapakita ng pagmamahal sa kapwa So mag-focus tayo ngayon dito sa ano, huwag kang sasaksi ng walang katotohanan laban sa iyong kapwa. You shall not bear false witness. Commandment number nine, sabi dyan, huwag, kang, huwag kayong sasaksi ng hindi totoo sa inyong kapwa. Sasaksi, merong palabas na ano, ba, diba? saksi. <laughs> Alam niyo yon yung saksi. Sa so English, that's witness. Diba? Witness or saksi. So anong ibig sabihin ng saksi or ng witness? Ito yung ikaw ay isang witness, isa kang saksi. Kung ikaw, sinasabi mo na meron kang narinig, you have seen, may nakita ka, may narinig ka, or alam mo, nakita mo yung pangyayari, narinig mong sinabi ng kapwa mo yon at pinapatunayan mo sa iba. Na sinabi niya 'yon or ginawa niya 'yon. Ikaw ngayon ay saksi. You are a witness. So ang sinasabi sa atin dito, yung negative prohibition, ang sinasabi ng command na ito, huwag ninyong gagawin ito. Pag negative, 'di ba? Huwag ninyong gagawin, sabi. Huwag kayong sasaksi ng mali. Ng hindi totoo. 'Di ba? You shall not give false testimony against your neighbor. So, kung merong negatibo, ano ibig sabihin nun? Ibig sabihin, huwag tayong sasaksi, wag, halimbawa, wag nating ikukwento sa ibang tao, sasaksi, you are a witness eh. Diba? Ikukwento sa ibang tao through our speech na ang isang taong to ay may ginawa na hindi naman talaga totoo. Or may sinabi na hindi naman talaga totoo. So, yun yung negative. Huwag daw natin gagawin yon. Ngayon, ano yung nire-require ng commandment na ito? Siyempre, kapag may negative prohibition, ang inaasahan naman ng Panginoon mula sa atin bilang mga Christians, if we say that we really love the Lord, ito yung gustong makita sa atin ng Diyos na irespeto natin, protektahan natin ang katotohanan. ba? Diba? At ang integridad ng ibang tao. Okay? So it is respect and protect the truth. Ano ba yung kabaligtaran ng truth? Lies, 'di ba? So ang Panginoon natin, si Jesus Christ is the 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 Lord, the God of truth. He is the truth, the way and the life, the way, the life and the truth. Diba? So, sino naman yung master of lies? O oh, yung kaaway. So, every time that we bear false witness, we bear fault, false testimony, meron tayong sinabi or meron tayong pina-anong tawag doon sa Tagalog? Yung witness, nag-witness tayo. Hindi. Meron. Nag-ano tayo? Ano yung witness sa Tagalog ulit? Sumaksi. Ayun. Pag sumaksi tayo, sinabi natin, ito yung nangyari. Pero dinistort natin yung katotohanan. Hindi talaga nangyari yon. pero sinabi natin, yun yung nangyari. Oh, we are guilty of this, of breaking this command. Diba? Yung commandment number nine. Yun yon, ha? ang ang nirerequire irespeto daw natin iprotektahan natin yung katotohanan at integridad ng ibang tao Mag gusto ko yung sinabi ni Johan Vo hindi ko alam how to pronounce this the name ano how do you pronounce that Voss Voss I don't know Voss alam ko itong ano Johannes, Johannes. Pero hindi ba yan Johan? <laughs> Johannes was. Yan. So, ininterpret niya kasi yung, ano, you know, yung larger, larger catechism sa Presbyterian to. Ang sabi niya, ito yung pinaka, kumbaga, pinaka gist, pinaka general thought ng Ninth Commandment. Sabi niya diyan, the general scope of the Ninth Commandment, Ninth Commandment is the sanctity sanctity of truth. Sanctity. Yung kabanalan, yung, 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 yung puprotektahan natin yung truth, it is sacred. Truth is sacred. Diba? And honesty. Yung katotohanan. Ano yung honesty sa Tagalog? honesty. Parehas lang halos. Ano? Honesty, honest. Truthfulness. English pa rin 'yon. <laughs> sa Tagalog, pagiging totoo. 'Yon, pagiging makatotohanan. Eh yung truth. <laughs> yung sa English, katotohanan. Truth is katotohanan. Honesty is pagiging totoo. Tapat. tapat. Ay ang galing. <laughs> Tama, pagiging tapat. Oo, tapat ka. Yun yun, ibig sabihin, yung sang titinon, that is so sacred, you know? Yung pagiging totoo, pagiging tapat in what we say, in what we think, and in, in what we meditate sa ating puso. Diba? Sabi dyan, um, honesty in human society, society, kasi meron tayong mga kapitbahay, meron tayong mga kaibigan, meron tayong mga kasama sa church, kapamilya, no? That we we uh, protect yung pangalan nila, yung integrity nila. Yan. And the duty of maintaining our own and our neighbor's good neighbor's good name. So everyone, every Christian, bawat isang Kristiyano, meron tayong responsibility na protektahan ang pangalan ng kapwa natin. That's how you show love towards other people. Kapag hindi natin pinotektahan ang pangalan nila at tayo ay nagsabi, nag-witness ng hindi totoo sa ibang tao, yun ay kabaligtaran ng pagmamahal. Ano yon? Hindi natin mahal yon. We are acting selfishly. So, kung sasabihin natin, mahal natin ang iba, dapat protektahan natin ang pangalan nila. ba diba? By not um, bearing false witness. Sabi sa 1 John 4.20, Ang nagsasabing mahal niya ang Diyos, ngunit napupuot naman sa kanyang kapatid ay sinungaling. Oh, Di ba tayo sinasabi natin, I love you God. I love you, Lord. But if there's something in our heart, sa puso natin, na meron tayong kapoot. Poot is hatred, extreme, ano, yung feeling of disgust, di ba, na galit tayo, hindi natin mapatawad yung ibang tao. Oo, sabi doon, ngaling daw tayo hindi daw ta talaga natin mahalang Diyos. Diba? Dahil kung ang kapatid niya mismo na nakikita niya ay hindi niya mahal, paano pa kaya niya magagawang mahalin ang Diyos na hindi naman niya nakikita? Diba? Kung hindi natin kayang mahalin yung kapwa natin, and sa konteks na to, ang pagpapakita ng pagmamahal ay pagsasabi ng katotohanan at hindi, hindi natin sisirain ang pangalan ng iba. Protektahan natin yung pangalan ng kapwa natin. Yun yung pagpapakita ng pagmamahal sa konteks na pinag-aaralan natin ngayon. Di ba? So, kung hindi natin maprotektahan ng pangalan ng ibang tao, kung i-destroy natin yung pangalan ng ibang tao, magbe-bear tayo ng false witness, ibig sabihin, hindi natin siya mahal. So, questionable ngayon ang pag-ibig natin sa Diyos. Yun ang sinasabi ng verse na ito. Paano pa kaya niya magagawang mahalin ng Diyos na hindi naman niya makikita? Kung hindi niya kayang mahalin yung kapwa niya na nakikita niya. So, for many, talagang big challenge ito. Uh Oo, -oh, big challenge. That's why we need to study, we need to learn, we need to change our minds through the Word of God. It takes training, it takes a lot of um, meditation then and uh, yung, yung time natin with the Lord para mabago tayo, matransform yung puso natin na magkaroon tayo ng love sa heart natin towards other people. And in this context, ang pagmamahal, huwag nating i-destroy ang pangalan ng iba by bearing false witness. Pagsasabi ng kasinungalingan tungkol dun sa taong yon, ba? Diba? Yun yon. Now, sabi pa sa si James 3:9 to 10, ito, napaka, um, ano na itong verse na to It talks about the tongue, yung ating, ating dila. Sa pamamagitan ng dila, pinupuri natin ang Panginoon at Ama. O, sobrang mag-praise and worship nga tayo eh. Ang dami sa atin, umiiyak pa, ba? Diba? Pag nagpa-praise and worship, ramdam na ramdam natin yung presence ni Lord. Pero ang sinasabi dito, kung tayo ginagamit natin yung dila para i-worship si God, sabi dito, pero sa pamamagitan din nito, isinusumpa natin ang ating kapwa na nilikhang kalarawan ng Diyos. Papaanong mangyayari yon na tayo ay nagpe-praise, we no worship natin si God through our words, but meron tayong uh, masasamang bagay na sinasabi sa kapwa natin. ba? Diba? Na nag-false witness tayo. Sinisiraan natin yung kapwa natin. Hindi daw pwedeng mangyari yon. Sabi dyan, Mula sa iisang bibig ng gagaling ang pagpupuri at pagsumpa sa iba. Mga kapatid, hindi dapat ganyan. Sabi dito ni James, di ba? Sino si James? Oo. According to si James ay all. Oh, o si Pastor, ano. <laughs> Totoo. Kapatid to, si James na nandito, ito ay kapatid ni Jesus in flesh, ha? Anak to ni Maria. Pero dati, hindi siya naniniwala kay Jesus. Pero eventually, nung nakita niyang nag si Jesus, naniwala. <laughs> Gano'n naman eh. No? Nakita niya na buhay ulit yung kapatid niya. So naniwala siya na Jesus is really the Son of God, He's Lord. Kaya naging disciple siya. So this is James, the brother of Jesus, in flesh. Okay, so malinaw dito. Parang anong tawag doon na tayo ay um, mabubuting, sinasabi natin mabubuti sa Panginoon, pero pag sa kapwa natin, masasamang bagay yung ina natin. Anong tawag sa, sa atin kung ganun tayo? May word for that eh. It starts with an H. Hypocrite. <laughs> hypocrite. Tayo ay hipokrito. ba? Diba? Yun yung sinasabi ng Bible, hipokrito. Kasi nagpe-praise ka tapos ini-slander mo yung kapwa mo. Hindi daw pwedeng ganon. So dapat we have to yung ating tang. Tame the tang. Tame the tang. Ito, Um, ano yung uh, sa age natin ngayon? Ano yung mga temptations? Temptations na nararanasan natin. To falseness. Na natetempt tayong magsabi ng hindi totoo about other people. Ha? Ayan, nandiyan yan. So, very practical yung lesson natin ngayon. Kasi this really happens a lot. Ano? Sa Exodus 23, 1 to 3, sabi dyan, Huwag kayong magbabalita ng kasinungalingan. Huwag kayong magsisinungaling para, grabe o, oh, huwag kayong magsisinungaling para tumulong sa isang taong masama. Diba? Huwag kayo, ibig sabihin yung isang taong nagkasala, huwag tayong magsinungaling para tumulong doon, doon sa may kasalanan. O, inano pa niya dito sa Exodus, sinabi pa niya na ano, sino nagsulat ng Exodus? Moses. O yung mga Bible scholars natin. <laughs> si Moses, sabi dyan sa verse 2, Huwag kang makikiisa sa karamihan sa paggawa ng masama. Kung sasaksi kayo sa isang kaso, o sa isang kaso, huwag niyong babaluktutin ang hustisya para lang masunod ang opinyon ng karamihan. Diba? Huwag ninyong papaburan ang kaso ng mga mahihirap. O, oh, hindi daan di porkit mahirap, papaburan. Pero kung nakagawa ng kasalanan, hindi dapat paburan. Dahil lang sa kanyang kalagayan ang linaw ng sinabi dito, no? Huwag kayong makikiisa sa karamihan ng paggawa sa paggawa ng masama kung sasaksi kayo sa isang kaso. Huwag niyong babaluktutin ang hustisya, justice upang masunod ang opinyon. 'Yun yung first ano natin doon, ha? 'Yun yung first point natin doon. Hindi natin pwedeng baluktutin ang katotohanan, maging saksi tayo, dahil, yun ay opinion ng nakararami. Yun yung first point natin. Siding with popular opinion. ba diba? So, nangyayari to. Madalas itong nangyayari. Na, may isang tao na merong, merong nagsabi ng kasinangalingan tungkol sa kanya, tapos yung iba, naki-agree Although hindi nila, ano talaga, hindi nila nasaksihan yon, Nag-agree sila kasi ang daming tao, popular yung opinion na yun. Oo, yun kasi yung pinaniniwalaan ng marami, naniwalaan na rin tayo. Kasi popular opinion yon. O kaya naman sa mga magkakaibigan, dahil ang lahat ng kaibigan natin ay against this person, nag-agree tayo sa kanila kahit na kasi yun. 'yon ba diba? so wag wag daw ganun no hindi da ang ang ano natin dito is uh, we're talking about justice we're talking about truth katotohanan kustisya. unang-una yung justice yung katotohanan hindi yan nakabase sa survey hindi yan nakabase sa opinion ng tao hindi. Hindi opinion ng tao kasi ang katotohanan ay hindi natin mababaluktot. Ang katotohanan ay kung ano talaga yung nangyari or yung talagang actual na nangyari, nakita ng ni Lord yun. Yun yung katotohanan. Ano? It's based on, on how the Lord sees it. So ang titignan natin yung Biblia ano ba yung truth sa Bible? Hindi yung ano yung sinasabi ng kaibigan kong katotohanan. Ano yung sinabi ng mga um, ng social media? Alam nyo, grabe ngayon na sa social media. Number one yan. Yung false news. ba diba? Kaya nga tayo sinasabi, sinasabihan eh. Nasa digital age tayo. Check your facts always. Kasi pag ano, parang sa English, we call that parang bandwagon, ba? Diba? Na kung ano lang yung uso, kung ano yung trend, nandun tayo. Kung ano yung naririnig natin, akala natin yun yung totoo. Eh hindi pala yun. So, we are guilty of uh, false uh, nag-witness -nagwi tayo ng hindi, ng walang katotohanan about a certain person. Yun. Minsan nga, sa magkaibigan na, eto nangyayari to, practical ha. Marami kang kaibigan, galit sa taong ito. Kinuwento sa'yo, naapektuhan ka. Kasi yun yung narinig mo from them. Ngayon, may kukwentuhan ka naman na iba. Narinig mo lang yun, pero hindi yun yung totoo. Naapektuhan ka lang. Kaya yun din yung ikukwento mo sa iba. Ang dami na nun umikot na yung ano, yung yung falsehood, kumbaga yung lies tungkol dun sa tao. Ano mangyayari sa tao? Na naging uh, I want say victim of lies. Kasi that's actually the, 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 ano eh, kung meron tayong justice, sino yung biktima? Eh di yung taong ano, ikinuwento na hindi naman pala totoo yung ginawa niya. Anong mangyayari dun sa taong yon? diba that person will be judged wrongly by other people walang justice sa taong 'yon ang pangalan ng taong 'yon ay sinira the ba? Diba? yung image ng taong 'yon ay nasira kasi falsely accused siya no so dahil 'yun yung ano eh 'yun yung popular eh, na opinion tungkol sa taong 'yon so sabi dito, huwag ninyong papaburan ang kaso ng mga mahihirap dahil sa kanilang kalagayan. Letter B, bending unjustly toward the vulnerable. Now bakit kaya? Pinoint out ng Bible dito sa verse 3, na huwag ninyong papaburan ang Di ba sabi kapag mahirap tulungan natin? Kapag nangangailangan, tulungan natin. Pero sinabi dito ni Moses eh, oh, Exodus, di ba? Huwag niyong papaburan ang kaso ng mga mahihirap dahil sa kanilang kalagayan. Bakit kaya ganon? Kasi ang justice, ang justisya, ang katotohanan ay hindi nakabase. Hindi yan nakabase sa status ng tao. Mahirap man, mayaman man yan, ano man ang status ng taong yan, ang, totoho, ang katotohanan ay mananatiling katotohanan. We cannot bend the truth. Ang nangyayari, pinagtatakpan ang katotohanan. Nakita nating may nagawa. Mali. Tapos pag tinanong tayo, nakita mo ba na ginawa niya yon. Ang sasabihin natin, hindi niya ginawa yon. Kasi naawa tayo dun sa tao. Sympathy. Kaya lang, kapag yung sympathy, walang wisdom, mapapahamak tayo. Hindi tayo dapat makisimpatya dahil sa kalagayan ng tao dahil mahirap siya. Hindi ganon. Kung yung taong yon mahirap man, mayaman man, kung nakagawa yon ng masama, masama pa rin yung nagawa niya. Hindi natin pwedeng baguhin. ba? Diba? So meron yan eh sa magkakaibigan. Nangyayari yan. Nagtatakipan. O, sinasabi dito, huwag wag ninyong gawin yun, wag nating gawin yun. Pag may nagkamali, ang kasalanan ay kasalanan. Whether yan ay nagawa ng mayaman o mahirap, hindi natin pwedeng paktakpan ng isang taong mahirap na nakagawa ng kasalanan dahil naawa tayo sa kalagayan ng taong yon. Dahil sabi ko nga, ang justice, wala yan sa status ng ano, ng tao. Ang truth will remain truth. 'di ba? Eh, karamihan sa atin talaga naawa tayo eh sa kalagay ng tao, yung sympathy. 'Di ba? Sympathy. Yoon. Meron akong i-mention dito. Christian sympathy makes our hearts go toward the weak and broken. Yung vulnerable. Kung sino yung mahina, kung sino yung... Um, may term na underdog. Oo, oh, so yan eh. Underdog. Kung yung mukhang kawawa, doon tayo pumapanig. Eh, paano kung ang ano, ang issue sa isang taong mahirap, isang taong mayaman. Tapos yung taong mahirap, may nagawang kasalanan sa taong mayaman. Tapos, sasabihin natin, hindi niya nagawa yon, Kahit na nagawa niya yon, pinagtakpan natin siya. Dahil naawa tayo sa kanya. Pero the Bible tells us, do not do that. Let's not do that. Hindi dahil, wag, wag tayong magsinungaling dahil naaawa tayo sa tao. That's wrong. Yan ang sinasabi ng Bible. ba? Diba? So, sabi dito, toward the weak and broken, but when justice is at stake, kapag justisya ng pinag-usapan, God's word requires impartiality. Ibig sabihin ng salita ng Diyos ay hindi yan pumapanig. Ang pinapanigan niyan, yung tama. Hindi yung mali. Yun yung salita ng Diyos. Whether mayaman yan, mahirap yan, ang papanigan yan, yung tama. That's the word of God. Ano? Not tilting field toward the advantage or the disadvantage. Yun nga, yung vulnerable. Yung mukhang kawawa, usually, sa kaso, kapag, ay, mukhang kawawa to panigan natin. Ganon, ba diba? Mukhang kawawa eh. Papaano pala kung yung mukhang kawawa na yun, yun yung may kasalanan. Eh, di pumanig tayo sa may kasalanan. Doon ngayon tayo mapapahamak. <laughs> Kasi pumanig tayo sa mali. Diba? So, papanig tayo sa katotohanan. Laging sa katotohanan, 'di ba? So, ito, i-mention ko to briefly. Uh, mga practical ways to live out the truth. Papaano daw natin, you know, ma-apply to itong commandment na to daily sa buhay natin sa araw-araw. 'Yan, practical ways to live out the truth in our daily lives. Yan. Pa paano natin um, ma mapoprotektahan, marirespeto ang katotohanan at ang integridad ng kapwa natin? Paano daw yon? Unang-una, sinabi dyan, um, avoid ano sabi? Avoid yung sa number one, sorry. Balik tayo, back back. Well, ayan. Nandiyan na sa handout niya, no? Diligently. Maging masipag tayo, maging uh, talagang ano tayo na uh, bantayan natin 'to. Dilig diligently keep watch over the sins of the tongue. Yung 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 mga kasalanan ng dila natin. So specifically sinabi sabi ng Bible may mga kasalanan ang dila natin na nagagawa natin. At dapat lagi daw tayong aware. Maging aware tayo, alamin natin yung bawat lumalabas sa bibig natin. Dapat, truth yon all the time. Unang-una, sabi dyan, di ba? Avoid false speech. Iwasan daw natin yung um, kasinungalingan laban sa iba. False speech yan eh. So, ano yung ano yung mga false speech? <laughs> Naisusulat si ano eh. <laughs> Merong verse doon, di ba? Pero mamaya balikan natin yung verse. I wanna uh, give you practical example kapag sinabing false speech. speech. Ito yung false speech na kailangan nating iwasan. Uh, Unang-una, yung sense of gossip. Yeah. Kasi sa atin, ano yan eh, parang Uh, dahil siguro sa kultura ng Pilipino, no? kultura eh, pero hindi natin alam na kapag tayo nakikipag-chismisan, nag tayo, may kinukwento tayo tungkol sa iba, sa ibang tao, wala sa harapan ng tao, kasalanan pala yun. Nagkakasala tayo. You know? Kapag tayo ay chinichismis natin yung iba. So, false speech yun. Sins of gossip. And then slander. Ano yung slander? Yung meron tayong sinasabing hindi katotohanan ha? Ah, tungkol sa isang tao. Hindi naman talaga ganun yung taong yun, pero kinuwento natin sa iba. dahil siguro galit tayo sa tao or naiinis tayo sa tao. Kaya meron tayong kasinungalingan na sinabi tungkol sa taong yun. Slander ang tawag yon speech. Pero kapag sinulat mo, tinex mo, ang tawag doon, libel. Diba? Libel na yon. Eh, ang uso ngayon sa Facebook Messenger na, oy alam mo, ganyan, ganyan, Although hindi natin sinasabi, pero that's considered as, ano pa rin, false, false ano din yon, False, uh, falsehood pa rin yon. O kaya may pinost tayo about a certain person, hindi naman totoo yun. Diba? Actually, sa batas natin, ano yon uh, pwede tayong kasuhan. Kapag nakita na meron tayong tinex na hindi totoo tungkol sa iba, pinagkalat natin yon uh Oo, -oh, pwede tayong patulfo. Sa <laughs> so, tulfo, meron yan eh. O, kukunin mo lang yung mga ano, messages, screenshot mo. Tapos pwede kang magkaso laban sa iba. Kasi pinoprotektahan yan ng society natin. Pinoprotektahan yan ng batas natin. So alam niyo ba ang slander whether digital or ano pwedeng makulong ang tao. Pwede ring magmulta. Oh, kaya maging maingat kayo sa pagte-text kasi kapag kapag matalino <laughs> may alam sa batas, yung chinichismis ninyo at nala nakita yon, pwede kayong maano maso. -ma pwede kayong hatulan sa ano sa sa court. O, ba? Diba? So, kasama yun, ha? Yung saying speech natin, pati yung pagte-text-text -text natin. Yan, ano pa? Yun, know Lying, bearing false witness. Ang sabi, sabi dyan, Um, ang mga bagay na ito, sabiyan should have no place on our lips. Dapat, ang mga gawain ito, wala lugar sa labi natin, sa dila natin, bilang isang kristyano, na tunay na nagmamahal tayo sa Diyos, at sinasabi natin na mahal natin yung kapwa natin. Dapat walang mga ganitong bagay na lumalabas sa bibig natin. For these, not only grieve the heart of the God of truth. Alam niyo ba, maraming Christians ang malungkot dahil dito. Kasi meron silang nabitawan na salita against other people na napagkalat nila. Alam nyo ba kung bakit walang joy yung heart nila? Kasi nag-grieve nila yung Holy Spirit. Kapag tayo ay nagsasabi ng ganyan, nag a ng mga kasinungalingan about, diba? yung Holy Spirit who is living in us is so, so grieve, malungkot. At pag malungkot yung Holy Spirit na, na nasa loob natin, malungkot din yung spirit natin. Kaya walang peace ang taong laging nai-involve dito. Wala talagang peace. Walang katahimikan, laging malungkot, laging tuliro, laging <sighs> walang peace. Kasi yung Holy Spirit, malungkot eh. So if you wanna be happy, if you wanna live in a, a peaceful way, na magkaroon kayo ng total peace sa mind nyo, ito daw, oh, wag tayong magsabi nang hindi katotohanan about other people. Huwag tayong mag-chismis, huwag tayong mag-slander, huwag para maging maligaya tayo. Yan ang way of living a, a peaceful and happy life dito sa mundo. And not only that, ano, sabi dyan, they can easily spread and cause great harm. Pinapahamak natin yung taong ikinukwento natin yung pangalan nila sinisira natin, pinapahamak natin sila. So, hindi natin mahal yun. Wala tayong love ni Lord sa heart natin pag ginagawa natin yun, di ba? Speak truth in love. Yan yung um, sinasabi ng Bible sa atin. Na ipromote natin ang magandang pangalan ng ating kapwa. Dalawa lang yan eh. Dalawa, dalawang klase lang ang tao. Yung isa, nagde destroy yung isa, nagbi-build. Ano tayo doon? Tayo ba yung naninira o tayo yung nagbibigay buhay? Through our tongue. Kasi yun lang naman eh. Diba? You kill or you give life through the words that you say. Especially sa ibang tao. Sabi dyan, protektahan natin ang pangalan ng kapwa natin. That's how we show that we love other people. ba? Diba? And pangalawa, una, diligently keep watch over the sins of the tongue. ba? Diba? Pangalawa, letter B, trust God and His Word. Magtiwala daw tayo kay Lord at sa kanyang salita. Sabi sa si John 17, 17. Trust God and His Word. That's, that's letter B. Nakopya niya yon. <laughs> Sabi sa... <si, clears throat> Ibukod mo sila upang maging iyo sa pamamagitan ng katotohan. Tayo ay ibinukod ng Panginoon. Hindi tayo katulad ng mga tao na hindi Christian, na makamundong tao. Tayo ay sinet apart, diba? Sa pamamagitan ng katotohanan. Ang salita mo ay katotohanan. So, yung, yung truth, yung word ni Lord, kapag yan ay naging, naging familiar tayo sa salita ng Diyos, nagbabasa tayo ng Bible, nagme-meditate tayo ng salita ng Diyos, pinapahalagahan natin, sinusunod natin ang salita ng Diyos, yan yung nagiging pundasyon ng katotohanan ng buhay natin. Yun yung foundation ng truth. Kaya wala nang makakagoyo sa atin na ito tama, ito mali. Wala. Kasi ang pundasyon ng katotohanan ay ang salita ng Diyos. Kaya nga, trust God at magtiwala tayo sa salita niya. Dahil yung salita niya, yun yung katotohanan. Sa mundo, maraming ideas. Meron nga new, new, ano yun? new world religion, mga ganyan. Maraming iba-ibang ideas na magsasabi, ito yung tama, ito yung mali. Pero kung tayo ay Well um well, -versed, well alam natin ang salita ng Diyos hindi tayo maliligaw at nagtitiwala tayo doon sa katotohanan 'di ba So um <clears throat> pangalawa 'yon So maa-avoid daw natin yung kasalanan na to kung tayo ay nagtitiwala sa salita ng Diyos 'di ba una yung una ano yung practical way kung when we diligently watch, kapag binabantayan natin ng matindi, yung una, matindi, bantayan mo ng matindi ang dila mo. Huwag <laughs> kang magbibitaw ng anumang bagay na hindi totoo. Bantayan mo. Pangalawa, kailangan mong malaman ang salita ng Diyos pagtiwalaan mo dahil yan ang pundasyon, yan ang authority, yan ang foundation ng truth ng buhay mo kung ano sinabi sa Bible na ano, yan ang dapat dyan tayo maniwala. Hindi sa sinasabi ng mundo. And pangatlo, yan, study and know the truth. ba diba? Pag-aralan daw natin at alamin ang katotohanan. Sabi sa John 8.32. Then you will know the truth, malalaman ninyo ang katotohanan and the truth will set you free. At ang katotohanan ang magpapalaya sa'yo. Ang ganda nun. You wanna live a, a free life? ba diba? Lahat tayo gustong maging malaya. ba diba? Kung tayo ay nasa katotohanan, tayo ay may kalayaan. Kapag Um wala tayo sa katotohanan tayo ay slaves of sin. Slaves, alam ko tapos na. Ha, malapit na. Okay, malalaman ninyo ang katotohanan, okay? Pero sandali, sinabi ko kanina kung sino talaga yung katotohanan eh. Sino ba? Oo. So, ang katotohanan ay may pangalan. Ang pangalan niya, Jesus. So, ibig sabihin nito, ibig sabihin lang nito, study, pag-aralan natin si Lord, pag-aralan natin, uh, maging malapit tayo sa Kanya, yung relationship natin kay Lord, maging mas malalim pa sa pamamagitan ng pag-aaral ng ugali niya, ng karakter niya, ng puso niya, pinag-aaralan ng puso ah, ng tao. Si, si Lord, pinag-aaralan natin yung puso niya. Eh. Ito, pinag-aaralan natin ang puso niya. Ito yung mga mahalagang bagay kay Lord. Eh, na tayo ay maging tapat sa isa't isa. Mahalaga kay Lord yan. So, pinag-aaralan natin yung puso niya. Diba? May time na ano, yung sa last to, yung sabi dyan, lastly, Jesus is the faithful witness to the truth. Yan yung last point natin. Naalala nyo nung si Jesus Christ na ano siya? Kinapture na siya, dinakip na siya, tapos nandun siya sa harapan ni Pilate. ba? Diba? Na tinatrial siya. Alam nyo, si Jesus, witness, witness siya ng katotohanan. Saksi siya ng katotohanan. At ang grabe yung ginawa ni Jesus, ano? Until death, talagang sinacrifice niya yung sarili niya, yung buhay niya para sa katotohanan. Diba? Tinanong siya ni, ano, ni, ni Pilate dyan eh, Sabi sa si John 18.37, You are a king then, Harika. Sinabi ni Pilato, kung ganoon, isa kang hari. Sumagot si Jesus, tama ang sinabi mo na isa akong hari at ang dahilan kung bakit ako ipinanganak at naparito sa mundong ito, mundo, ay upang ipahayag ang katotohanan. So this is the reason why Jesus came. Para i-sabihin, ipahayag sa tao ang katotohanan. The, uh, he is the he is truth. Siya ang katotohanan. 'di ba? At ang lahat ng gustong makaalam ng katotohanan, katotohanan ay nakikinig sa akin. Gusto ba nating malaman ang katotohanan? That's a question I want to ask everyone. Do you want to know the truth? ba? Diba? Kasi if we want to know the truth, everyone who claims to know and love Jesus must listen to him. Dapat daw makinig tayo kay Jesus. Kailangan magsabi tayo ng katotohanan, speak the truth, and obey the truth. Yan. So, tayo sinasabi natin, mahal natin ang Diyos, Lord, we love you. ba? Diba? So, kung talagang sinasabi natin ng mahal natin siya, makikinig tayo sa salita niya eh. Hindi lang yon, We will speak the truth. Dapat walang kasinungalingan na lumabas sa bibig natin, lalo na kung ikakapahamak ng iba. And susundin natin ang salita ng Diyos. We will obey his word. Now, diba? so that concludes our um, session 10, commandment number 9. So, ang commandment number nine, you shall not bear false witness. Diba? Huwag tayong maging saksi. Ano sa Tagalog? Huwag <laughs> kang sasaksi ng <laughs> kasinungalingan tungkol sa iba. Diba? So, loving others means hindi tayo, hindi natin dudumihan ang pangalan nila by speaking falsely about them. Let's pray. Father, teach us more. Teach us more how to love you. Teach us more how to love other people. Thank you, Lord, for your word na yung salita mo, Panginoon, tumatak sa puso namin, sa isip namin. Father, um, we need you. We need the Holy Spirit to strengthen us para Magkaroon ng transformation sa heart namin and the way we live, Lord, the way we speak. Uh, we ask that you would reign over our tongue na maging watchful kami, Lord, with everything that we say toward other people. So, Panginoon, pagharian mo ang dila ng bawat isa sa amin, ilagay mo ang pagmamahal mo sa puso namin, na mahalin din namin ng ibang tao, Lord, katulad ng pagmamahal namin sa sarili namin. Lord, ayaw namin, sa sarili namin, ayaw namin madungisan ang pangalan namin. We want to show everyone that we have a good name. We want to protect our name, Lord. Yung, yung desire namin for, for ourselves, Lord, na protect yung sarili namin, ganun din, ang ilagay mong desire namin para protektahan ang pangalan ng ibang tao. That way we can show other people that we love them. Thank you Lord in your name Jesus we pray. Amen. Amen. See you next week. Last session natin next week.